Hi guys, welcome back sa ating YouTube channel. And yeah, for today's video, we'll be having a major house cleaning today. So ayan, for today's video is maglilinis po tayo ng bahay, and then super duper dami na ating lilinisin. And yeah, I am with my two cousins again. So sila na po yung kasama ko sa aking vlog. This is my other one cousin, Hoy Eltia. So, ayan, nagmumudyo po siya. Then, kasi tapos na siya sa kanyang work. And then, my other cousin is over there. Siya po yung assigned dito sa mga rooms. Ito yung mga rooms namin. Nililinis pa siya, the process. Yan siya. Then, dito po, si Kuya is andun po siya, naglilinis din sa loob. Then, yan, may TV tayo. And yeah, dito po tayo sa kitchen. Ako po yung naatasan na magluto kasi mamaya is kakain na po kami kasi sobrang gutom na. And then ako po yung chef, the chef of all. So while doing the general cleaning, let's do the cooking. Yes, I do the cleaning. Yes, I do. Yeah, ganun. Ganun ang show natin ngayon. So yeah, let's do it. Ayan. Ayan na po siya. Ayan po yung rinoto ko guys. Chicken at saka longganisa. Dalawang longganisa lang. At yes, ayan po yung atong general cleaning with all the brooms and the mops. And yung naka-assign is my cousin. Anong masasabi mo sa ano mo? Sa assignment mo, sis? Mahirap ba, sis? Oh, nag-vlog ko ya. Ayan. Ayan po guys. Ayan po siya. Parang ang pagod-pagod na niya. Pagod ka na sis? Dili pa? Okay, go. Hindi pa daw siya pagod. So yan, laban. Nandito si kuya. Naglilinis po siya. Hi! Nililinis po siya dyan. Go kuya. Kanina pa siya naglilinis. And afternoon na. So, ayan, balikan natin yung ating aking linoto. Baka na ano na yun. Ayan, the chicken. Saan na ni? Yan, pagod na siya. This is it, the chicken. Pagod din. And po guys, the chicken, sobrang sarap. And yeah, niluto po yan ni Becky Cameron. Specialty of Becky Cameron. Yan. Being a mother sa bahay, so kailangan talaga natin magluto, no? Tayo yung naatasan na magluto. Yan, chicken yung linoto ko kasi kailangan din po ni kuya na kumain ng masarap na pagkain. Ayan, chicken. Tsaka ito. Yes, ayan. May noodles pa. Namin yan kagabi. Kain. Sarap. Sarap na. So, ayan guys, magagawa tayo ng sauce kasi alam niyo na, this sauce is very important kasi sauce can make you soluble. What kind of sauce? Ano po yung lagay ng sauce? Ayan po guys. Gagawa pa tayo ng sauce guys kasi yeah, kailangan kasi para mas masarap yung ating Okay, dapat may sauce at saka lagyan din natin ng ng sibuyas kasi alam niyo na yung sibuyas is pangpadagdag pangpadagdag lasa siya sa ating yeah, so ayan. Ito siya. Then tayo. Kasi yung knife at saka is it? Nilagay natin tayo ng
So, ayan guys, luto na siya. Kasi, naamoy ko na yung ano. Ayan. Ayan po siya guys. Sobrang sarap. Kain tayo guys. Sa mga gustong kumain dyan ng mga chicken. Yes, with the chicken. Kasi chicken is one of the Filipinos' favorite. Like, Jollibee, McDo. Kasi yun yung mga ano nila. Gusto natin yung mga Pinoy. Binabalik-balikan talaga. And yeah, that's it. Close. And the volume. Ayan. So, gawa tayo ng sauce, guys. Kasi, parang mas masarap yung ano natin pag may sauce. Oo. Gawa tayo ng sauce. The sauce can make our more lang. Ano lang, ito lang yung gagamitin natin pa. Yan. Perfect. Yes. Ayan na siya. It's time to do the cleaning of the sitting table para siya, presentable siya. So, kailangan natin siyang linisin. Yan talaga pag magiging ina ka. Ganyan talaga guys pag nagiging ina ka. Char. I know it was so I'm so unfresh. Ang dami ko ng I'm done doing my job. So, ayan, tignan natin ulit yung mga pinagagawa nila. Kung ano na yung, i-interview natin. Isa-isa yung mga Ano yung ginagawa mo, sis? Nag-Facebook, dahil. Wala. Ayaw mo na kasi mo general cleaning. Kasi mga work. So, ayan, nag-Facebook na lang daw siya kasi tapos na siyang gumawa ng kanyang mga assignments. And then, yung isa kong sisi, my sisterette, Sister Raka, are you done doing your job? Why? Okay. So, assignment niya is ditong sala at saka yung kwarto. Asa itong drawer na? Si Uncle. Uncle, go. Na? Ipakumutan na ninyo? So, ayan. Sige, ha. Ang tanong Kuya Boboy kay okay na. Ang sud-ansad. What is that? Ito. Hi! Ayan, si Kuya Buboy. Yung papa ng pinsan ko. Tia! Hugasin na ni Dari, Tia! Anak kay assignment. So, ayan yung sa kong pinsan may assignment na siya. So, ayan, let's go. Kasi hindi bawal pa akong humawak ng tubig kasi yung kamay ko is galing pa siya sa mainit. Kaya, yung pinsan ko na lang ng sponge. Ke, asa tong baong sponge, ke? Ke? Katong bagong sponge ba? Nandito pala. What is that? Saan, uy? Dara. Yan, we have our new sponge. Ano masasabi mo sa sponge? Ha?
Wala, ikad na ni. So, ayan guys. See you in my next vlog. This is Becky Cameron. Ang pinakagwapa sa katunog, walay sumals. Charot! Pinakagwapa na di sa Danao, o walay sumol. Yes, ayan. This is Becky Cameron. And yeah, see you in my next vlog guys. And hope hindi po kayo masasawang manood sa aking mga videos. And yeah, always tandaan lang po natin na life must go on. And in every problem may encounter, let's fight and laban lang. Let's move forward. Adja. Bye guys. See you in my next vlog. Bye. Abangan nyo po yung next natin gawin. And abangan nyo po yung every morning live natin kasi every morning we will be having a live na. Kasi every morning mayroon tayong mga task. Iba't ibang task. Bye!